Sipik-sipik ang tanong paglari-buhi kung ang tunga bihayuko. Ang tanong madali tumubo. Sipik-sipik ang tanong paglari-buhi kay base bangaring sing kan makutan sing gidam-i. May daragang at problema ang tanong niya na uuga. Ang daragang patungkol sa kanya kung ano ang pagkatamang niya. Tawag kay ang tao bukutan ang daragaging putduan. Naglabay ang siyang kabulan ang daraga na nagmamayan. Sipik-sipik ang tanong panlari-buhi kung ang tunga pinayuko. Ang tanong madali tumubo. Sipik-sipik ang tanong panlari-buhi kay base magaring sing kan makukat sing gidam-i. Puros tanto sa pag-eskwela, bisan sugad ang katanda, para kawil ng panakuma. Si tatay ang nag-aarado, si nanay ang nagtatanong, inaantos ang kagulanan para sa amon pag-aral. Iba kami nga magburugtog, puros tanto sa pag-eskwela, bisan sugad among katana, para kawil ng panakuma. Si tatay ang nag-aarado, si nanay ang nagtatanong, inaangkos ang kagulanan para sa among pag-aral. Nanumduman ko pa ang sibiran na buka kan tatay sa rakyan kung nagkakawil siya. Pasubas ko mabalot makato sa lawot para lang makakuha sa among igsusura. Nanumduman ko pa ang sibiran nga buka kan tatay sa rakyan kung nagkakawil siya. Subas ko mabalot makato sa lawot para lang makakuha sa among igsusura. Yan na nag-iba na kay duha na ang maestra, ang amon ikatulong kapitan na sa barko. Ako nga panupan may trabaho na liwat, mauman amon tutulong usa nga abogado. Lima kami nga magdurugtog, puros tanto sa pag-eskwela, bisan sugad among katana, para kawil ng parakuma. Si tatay ang nag-aarado, si nanay ang nagtatanong, inaangkos ang kagulanan para sa among pag-aral. Nanumduman ko pa ang sibi